Pinundo ko na to, so ano, nagtarong ka? Iyo. Tar. Plastic din naman. Sayang. Oo, anong saysay, naligo. Scuba. Biraray. Kapak na siya, mayroon ka. Naulog. Ako pigmi dyan. May bidyan, takaman. Dapat arayo ako. Dahil mo. Dapat yun. Yun ang pinaka-arayo. Ayan, kauragon. Dali. Ito kauragon. Sa Siba naman pinaliguan ko. Mga 50 minutes na to. Panag 15 eh. Pandun ko naman. Wala, naligo. Eh, nakaribo. Aki. Say, alat lang. Nun, so luluwasan. Ano sa hay ay Siba ribok. Sabi, dapat videoan ka mo. Kaya nito mag-video. Sabi na. Ika na mong video sa kuya. Bala ka. Tapos basta mainin na lang. So ngayon guys, si Zaria naman yung papaliguan natin. So guys, ito kauragon si Zaria. Wala, ang Zaria nalipot gayon. No. So ayun, kauragons, tapos na ako magpaligo sa mga papi ko. Yan sila
So yehey! So kung bago ka pa lamang ka-Oragon sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and pag-click na din ng notification bell button para notify kayo if may mga bago akong i-upload na videos. So maraming salamat ka-Oragon sa panonood niyo sa aking video at pagsuporta niyo sa akin. So shoutout pala sa mga bago kong subscribers at sa mga solid supporters ko dyan. So maraming salamat ka-Oragon. So hanggang dito na muna ka-Oragons yung vlog ko and see you on my next vlog. Bye bye!